Mga boss, ito yung discarding altering tsaka discarding dyan. Hindi tayo nagpo-focus sa isang negosyo lang. Ayan. Kung mahina ang surplus, o di dito tayo sa unang negosyo natin na pagpipit grooming. Bali pit grooming home service ito sa Nilumbot, Mapandal. So ayan, pero kanina may walk-in buyer kami. Sila bossing oh. Halos isang buong makina nakuha ata. Muntik na. Ayun oh, crankcase lang hindi nakuha. So salamat kay bossing. Shoutout din sa mekaniko na nagrekomenda sa Mitsuki Sky Surplus. So ayun, dami nang dumarayo sa atin, ano pare? Correct. May Rosales kami diniliveran kahapon kasi hindi niya kaya. Tapos hindi ko rin ina-advise ang pag-GNT kasi medyo mabigat yung kanya. Siyempre, iniisip din natin yung mga customer natin. Hindi yung porkit kikita ka, titirahin mo na. Tamad mag-deliver, hindi tayo ganun mga bossing. So yun, dapat ang ginagawa natin, ang customer natin, minamahal natin. Yan, correct. May pa-previous pa. Anong pa-previous mo kanina pare? Huwag mo nang sabihin. Baka ma-discover na naman. Thank you.